Karnalawana Singa Romana Misosake, Wakos, Wikmin, Akpalatia, Romana. Super muy gente aquí. Tapos, coisa ako studio. Studio.
Michelle, Denise Foley, Edgar Troy, Laman February. Kimatawa. Alright, nandiyo na kayo pagkakataon.
Svesela Shadimantan, in fact, mo, Chod Badala Nalanka, Chod Badala Nalanka, Marin Kaya nga Shifat Kaya Kapush. Fishing Sela Ball, Paya Shaman Kimuri, saying it, and Chop Chop Quick Yaklad, Nayan wala na sinlukat, well, yung kasyaw. Kaya niya, niya Chod yung kasyaw, ay sa matafe, na kahit maush na kulang na asyo. Ilaya witness kaksak yo, or nagkipa siya nung isang mula. Ilapan ang fulat work na si Ilsa Matafi Chon Matanda Nasa sa Balimkag. Matan. Limkag ko lang na sa mid, sa ingi, ay sa ikatako. Limblash, ekatlash. Fall na sumines, wala na, ekaksa, ekola na. Nakumura naman na kayo Ekilang silo, ilusur na emo. Mitigil at fashionment kaya sa saying lala ka din is married saying sa masyam pingatron madala na God. Inquire remind God kaya wala na ekola na lang God. Lahat pa creator lang mana kayo when siya ko ay na if all na nasish kayo Insang kayo kaksak na si pala na kayo ay kiinse pa kalim ka din madal ay deserve kayo lang sa pa Sige gusto ang mo taka digitron lang ka taka digitron lang ka Merit kya nashin fakir ko maduo posting is yan ako siya. Kahit maganda pa kayo sa buong na sitway, siya sa siyam din COVID mo, ilsen din kaya ba sa lalay for me, kaya ba sa mga tikasan ka, lalay for me, nilaka mo. Sa akin mo, sa anin ni May din, ilsen mo kaya, kaya ako nito. Mo tako kinana ko na singkat me, isa na lang mula sa singkat, yung magulugan, kaya tayo mo mabata. Pagkang kasi na Sir John, in pagkang ko luo, posngalan. Kailan tiya may pagkaan ni Pema yung sikya. Kasi yung Winston ka mo, matapilianan pa ba siya? Actually, I sell it for the cost of the hours. Merit say me is kikita pa siya usaya dito sa I said the God in mataping control. The mataping control God, now we have that app, let's see okay. Hindi pa siya lalap sa fact. Matag. Then kahit pala na matag. Wala na lang na pero. The long mission with God is sa isa pa lang. Sa isa pa lang. Isa na tayo, may isa pa lang. Kaya mo namin ka din matay, kaya nagkawan sa flash ko pala sa gym. Matala sa niya, hindi man matay, at yan, may akpa. Kaya pa ito lang yung mga pinagamash na siya, sabi ko, wala na, ano tayo. Witness, dapat nanti ya brother back. Wait, gracias que tosta mo fotodoyan na sin card que posi sel. Fotodoyan na sin card que posi sel. Marine Cassia na sin James Akos posi na kesiyaw. James el akelenge agagoy lan med Christy. Inge kita kolon kita ke nalalos ke may parkaluk fin fela. Elos mo din moling may
Yoble Nangay Marcelos, Arrival Sakmas, Agagoy, Edward. Elos Proy Kima, Elos Kenamolin, Ikaya, Eche Proy Nasinkan, Kimalo Senina Nashke. Ora dia sikya may maslalos ke Proy. Katena met salam se malan felo, Elsipenara, Elan Matokalo Blood God. Katia kan fat magatlang se God, agatlang se malan felo. Lalagat na kayway na putoto yagat na sin God, kain se bosisel, asar kunoye kuluk plash, ayaw niya kain se baye. Takigat bosisel, katkay na kilin malang sila God, ayaksol ke. Jesus yung tako, kayoye bosisel, elnewen paletla na natin God. Lala takat kayway lut good, emon kunoye bosisel on Christ. Söyle gefällt ilgat ke palai maget man malai ko. Aşkı ipru akos pas ngasel kesne was. Met palai çeyne pas Jesus. Patin palai khate badai kuni was ke met palai çela çini. Paylar bakaşe kotte mayene na başladı. Si vese na gisedyan ka mo, inka siya patron ka. Inka siya patron ka. Ashin ay siya wan ngolon ko, shkosin na gisingan ko. Akademiya ki meritenge la, mana ko areple, alamaya ple, sinka. Wani ma, kot mo ito, koy narela, komasela, inzagaging siwayan ka. Ay siya lebe, akademiya meritenge la, Ulelawan God, jana koy dafon le. Lelawan din nangga kimaritinge, ina esma pinya God, kimawala siya la. Wemin makot koy rela, kumasela, insangakin si ulim God. Tagitin koy, lalad sumel, oramalong sila, ay aksol, ibela na kayo. Kulaban lapide, paman matilo na geon lawos, kishpin lena special, manang bide, akale lo na kibe singe, magaling din sa akyok kibe fatet mo yash kibe amala. Panang paman matilo na mena, mishay finito dupe una.
Kulamala nasin magdala ke unos. Dari na tayo baye. Kasi mentiging nga kasto do jasre ke may read lang noy do dala nasin men rela kapsa ke nasin ka masimen. Ke parang ini lang nasin nasin na kayo wala na gulay tayo. Silbi ako siya ngay arabe kapsa klap. Yok na nasin medela ke lenin yok shalos. Manan kapsa God. Anapilin ba may tribulash. The best taking diginis. Ministers, might not gawa, electricity, kawas na kamash, in law mo kipagsin. Mga sila lang gawin kaya ito ay ni kilin disenyo. Ay sabi kalwa ni Sibela siya fat mo, akin siya ay matalan ka.
Metre Matouche, Jacques Imwe, Stephanie Matouche, Servados, Airwater, Amen. Coxering God, regarding God accepte la gemisle, man gewa, vi kan ju bakgrund till mig på vad det lars, när vi påstår. Sin med det la, moral la, men suppose na doon sig. As may gabra si mo, ay the moment nila na ako si Betty gewa, man ang siya, ito ay siya tiklemen ng mga gewa. Ang siya di bet singe, ikinstan din by cashback. Troy da by 3 range of is, kubay mo ay sa soki bet singe. Ikinstan. Pero aklımdan da ulaşmadan önce derslerim Speciallaşmayı maddenin fahma, çok bedelden alan kar. Çok bedelden alan kar. Marin kaya nga şifat kaya kapos. Fishing sale al ball, para sa mga kimiri, saying and chop quickly, yak blood. Ngayon wala na single cut well, yung kasya. Kaya niya, niliyekyo yung kasya, ay may sa matafe, na kahit maus na kulang na asya. Ilaya ba witness kaksak yo, or nag-iba siya nung isang mula. Ela pa na ang fulat work kasi il sa matafe yung matanda na sa balay ka. Matal. Layong kagkala na sa mid, sa inye, sa ikatako. Layong blush, ekat blush. Fall na sumines, wala na, ekaksa, ekala na. Takumura naman na kayo ba, ekilang silong, ilusur na emo. Mitigi ka fashion kaya sa inye, layla ka dinis merit sa inye, sa masyam pinketron, madala naman ka, ikaw remind God. Inquire your mind because you wala na, ekala na lang nem ka. Lahat pa creator, man mana kayo when siye ko ay na yun. E follow na nasish kayo insang kayo kaksak na siya, pala na kayo e kinse pa e, kaloy ka din madal, e deserve kayo lang sa pa e. Sige gusto ang mo tagal nagitron lang ka. Mo tagal nagitron lang ka. Merit ka siya nasin. Fakir ko maduo posting is yan ako siya. Kahit maganda pa kayo sa buong na sitway. Siya sa siyam din profit mo. Ese din kaya. Kaya ba sa lalay for me. Kaya ba sa long tigasan God, lalay for me, telefamo. Sa akin mo, sa anin ni May, then, yung sa mo kaya, telefamo na to. Mo tago kinanak mo na SIM card, may, yung sa nanak mo na sa SIM card, yung magulog God, telefamo mo mabanta. Pagkang kaya sige na Sir John, in pagkang kumuduo, posngalan, kailang dia doon may background ni Ben may naisip niya. Kasi yung Winston ka mo, matapilian pa ba siya? Actually, I sell it for kasi Merit say may sikya kita pa siya usayan sa Israel, God, and mata control God, now we have that, let's say, okay, di ba siya wala sa mataag. Then kahit pala na mataag, wala na lang pero. The long mission with God is sa nga isa pa lang, sa isolation, ay sa natulog, ay nga isa pa lang. Kaya mo nalang ka din mataag, kaya nagkawan sa flash ng pala sa niyo. Matalaan sa niya, hindi man mataal, at yan,
D'accord, oui, après, pas. Pagkasya ke tapos na po, putotoyan na sin God, ke po si Sel. Putotoyan na sin God, ke po si Sel. Marin kasya na sin James Akos, po sila kesiyaw. James el akelan ge agagoy lan med Kristi. Inge kita kolon kita inge kita ke nalalos ke may parkaluk fin fela. Elos molgun moling main, yongda nangan maselos, arrivals sakmas, agagoy, and elos proy kima, elos kena molin, ikaya, etche proy na singan, kima elos edina nashke. Ora, dia sikya may mashlalos ke proy. Katena met salam se malan fela, elsipenara, elan met tokalog lan God. Katia kan fat magatlang se God, angatlang se malan fela. Lalakat na kayway na putotayagan na sin God, king se bosisel, asar kunoy yakuluk plash, ayawdiak king se paye. Takikat bosisel, katkay na kilin malang silat God, ayaksol ke. Chisasil tako keo ya bosisel, elnewen kulit na din God. Lena takat kay wai lud good emo kenoya po si Selan Christ. Suelo de que fayan pa. Ilgak ya palay magetso man malago. Ashka ipro ako pas niya sel ke snelo. Metod palay chinge pa Jesus. Patin palay na ke badai kuni was ke met pon palay cela chinge. Payadar pa kashe kat ke may na was na. Sivesa na kisedyan ka mo, inka siya patron lan ka. Inka siya patron lan ka. Ashin ay siya wan ngalon ko, shposi na kisingan ko. Akalamia ki maritinge la, mana ko aret la, kalamaya la, sinka. Wemi ma, kot mo ito, koy narela, kumasaya la, insakagin siwa yan lan ka. Ay siya la, ba akalamia ki maritinge la, Ulailawan ka, dyan ako'y dafon na. Nalakad yung nangga kimaritinge, ina, esma pinya ka, kimawala siya la. Wemin makad ko yung rela, kumasaya na yung sangakin si Ulay ka. Takitin ko yung lalazong may ramalang sila, ay actual yung bela ng kayo. Kulaballapide, Pamadmatelo na Geon Lawos, Keshbin Lena Special, Managide, Akali Lola Kibel Singing, Magaling din sa Akyo Kibel Fatat, Mayash Kibel Fatat. Pada Pamadmatelo na Mela, Mishaya Fineka, Lupeona,
Kulamala nasin magdala ke unos. Dari nakataya ba yung kasi matiging nga ba kasto do gasri ke mo read lang no do dala nasin ay dala kapsa ke plan nasin ka masimen. Kaya parang hindi na nasin to nasin na kayo wala nang gulay silbewa sin jengay arabe kapsa class. Yok na nasin magdala ke learning yung shalos. Panan kapsa ke God. And nakulit ba may trouble the best take in diginis. Lebanisters, might not kayo the literature, kaus na kamash in law mo kipagsi. Mga sila lang ka wigat ka ito ay ni kilin ni Senyo. Ay sabi ko ni Sibela siya fat mo, akin siya uwi imataldan ka. Sibela siya ni Montana ni fat mo, trot badala na lang ka. Trot badala na lang ka. Marin kaya nga siya fight kaya kapos. Fishing sila ball, para siya mga kiwirin, saying and chop quick kay yak blood. Na yun wala na sinday cut well, yung ka siya. Kaya yun yak, niya yung ka siya, may sa matafe. Kaya kahit maush na kulang na asya. Ilaya ba witness kaksak yok, or nagkiba siya nung isang bulak. Ela pa na fulat work kasi sa matafi yung matanda na sa balengka. Matan. Layong kagwala na sa mid, sa ingi, sa efata ko. Layong blush, ekat blush. Fall na sumines, wala na, ekaksa, ekala na. Kakumura naman na kayo wa, ekilang silong, ilusur, na, emo. Medyo ka fashion med kaya sa saying lala ka din is married saying sa masyong cham pingatron madala na lang God. Inquire remind God kaya wala na ekala na lang lang God. Lahat pa creator man mana kayo wa when siya ko ay fall na nasish kayo wa insang kayo wa kaksak na siya pala na kayo wa ekin se pa kalau yung katin madal, deserve kayo walang isa pa. Sila sige gusto ang mo tagal nagitron lang ka. Meron ka siya masin. Fakir ko maduo posting is yan ako siya. Kahit maganda pa ka isang buong na sitway, siya sa siyam din COVID mo, isa din kaya, ba sila lahat sa niya, kaya ba sa long tigasan ka, lahat sa niya, nilaka mo. Sa akin mo, sa anin ni May, then, yung sa mo kaya, kaya ako nito. Mau tagal kinanak mo na singkat me, isa na lang mo na sa singkat, yung magulugan, kaya kaya sa magmabata. Pagkang kasi nga sa John, in pagkang kumulo, pasingalan. Kailang tiya doon may pagkaran ni Ben may naisip niya. Kasi yung Winston ka mo, matapilian pa ba siya? Actually, I sell it for siya kasi siya. Meron sa inyo yung sikya kita ba siya usayan sa kaya yun. Rin God, yung mataping chol. Yung mataping chol God, nawiyak na when siya came, hindi ba siya wala sa fact, matag. Then kahit pala na yung matag. Wala na lang na pero. Yung long mission with God is sa nga isa pa lang. Sa isa pa lang. Ay sa tapos, ay nga isa pa lang. Kaya mo nalang ka din matay. Kaya nagkawan sa flash na pala sa niyo. Matala sa niya, hindi man matay. At yan, mayak pa. Ay, yapay ko like yung
mas kasi sabi ko wala na enta. Mike Miss, d'accord maintenant, il y a peur de pas. Gracias a que tosta po fotodoyan na sin God que po si Sel. Fotodoyan na sin God que po si Sel. Marit Kasha na sin James Akos po sila kesiyaw. James el akalan ge agagoy lan med Christi. Inge kita kolon kita inge kita ke nalalos ke may parkaluk fin fela. Elos molgun moling mail, yonda nangan maselos, arrival sakmas, agagoy, and elos proy kima, elos kena molin, ikaya, etche proy na sindan, kima elos edina nashke. Ora, dia sikya may mashlalos ke proy. Katena may salam se malan fela, si penara, elan matukalog lan God. Katia kan fa magatlang se God, agatlang se malan fela. Lalakat na kayway na putotayagan na sin God, kain se basisel, asar kunoy yakuluklash, ayawniya kain se baye. Takikat basisel, katkay na kilin malang silan God, ayaksol ke. Jesus yung taga kaya basisel, elnewen palit na natin God. Lena tagat kay wai lud good amol kinoya po si Seven Christ. Jadi ni kesempatan lihat je pelai macam mana tu. Asyik ibu aku pasnya saya kesnya lagi. Metod pelai cehnya macam Jesus, macam pelai macam mana tu was kemat pelai ceh macam ni. Payah mereka asyik macam main yang awak. Sivese na kisedjan mo inkashaw patron lankar. Inkashaw patron lankar. Ashin aisya wan ngolon kosh kosi na kisinga kosh. Akademia ki meritenge da mana gore ple alamaya ple sinkar. Wemi ma kon mo ito koy norela komasela in zakagin siwa yolenkar. Aisya lebe akademia meritenge da Oleda lankar jana koy dafon le. Nila din nangka ki maritinge ina esma pinya kon ki mawla shala. Wemin makal koy rela komasela in sagakin si olenkar. Tokitin koy lalazumel oramalong silay ay axol ibela na kaywa. Kulamalapide, pamadmatelo na geon lawos, keshbin lena special, panagide, akali no na kiber singe, madalin din sa akyo kiber fader mayash kiber amila. Panagapamadmatelo na mela, mishaye fineka dugaona.
Kulamala nasin magdala ke unos. Dari na tayo baye. Kasi matiging nga kasto do yasner ke may read lunch noy do dala nasin ay rela pangsa ke pro nasin ka masimen. Kaya karang ini lang nasin to nasin na kayo wala na kulit tayo. Silbewa sin siya ngay arabe pangsa class. Yok na nasin magdala ke learning yung shalos. Panan pagsagin God. Anakulin ba may trouble large. The best take in diginis. Lebanisters. Wait na kayo the literature kaus na kamars in law mo kipensi. Mga sila lang ka wigat pa ito ay ni kilin ni Senyo. Ay sabi kalwa ni Sibel Lasher fat mo akin siya ay mataldan ka.